What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Jackson, and for this episode guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay paano ko in-edit ang aking mga YouTube thumbnails using PicArt at the same time Fonto. So, stay tuned! So by the way guys, ako nga pala si Jackson at isa ring vlogger na katulad mo. Kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, actually, itong channel na to guys ay this is more on tutorials, and marami kang matutunan dito sa channel na to kasi ang lahat ng ina-upload ko dito guys ay more on tutorials, paano i-enhance yung ating mga YouTube channels. And most especially guys, every week nag-upload ako ng mga videos na iba't ibang klaseng tutorial paano ma-enhance ang ating YouTube channel, 2 video per week, 2 or 3 video per week. So, yan guys, so stay tuned, kaya every week may aabangan po kayo na videos, kaya please subscribe to my YouTube channel, and at the same time guys, click the notification bell para updated ka sa mga next videos na i-upload ko. So yun guys, ang pag-uusapan ngayon ay paano ko ini-edit yung aking mga YouTube thumbnails gamit ang PicArt at ang Fonto app. Dalawang app guys ang pwede natin gamitin so para maka-create tayo ng YouTube thumbnails. So, bakit pa kailangan natin ng YouTube thumbnails? Kasi ang YouTube thumbnails is napakahalaga guys sa mga videos natin para every time na may nag-search ng mga related topics na in-uploading video ay mabilis mabasa ng mga nagre-research sa YouTube. So, especially makikita na lang kasi yan sa mga suggested videos nila. So, pag maganda yung thumbnails mo at clickable or catchable yung thumbnails mo, so baka mapanood nila yung mga videos mo. Kaya gandahan natin. At syempre, ang ituturo ko lang sa inyo ngayon ay ang basic na pag-edit gamit ang PicArt at ang Fonto. Let's go! So ngayon guys, first step na gagawin natin ay kailangan po i-download natin ang PicArt at ang Fonto app sa Play Store. Yan, so ito yung logo guys, itong nasa pinakababa. So ang first gagawin natin guys ay ang PicArt. So i-click natin yung PicArt. So ngayon guys, andito na tayo ngayon sa pinaka-home ng PicArt. So ang gagawin natin una guys ay click nyo po yung nasa gitna. Then punta tayo sa background. Ayan, so background guys. So for example, piliin natin yung color na to. Okay. So for example guys, ito yung color na pipiliin natin for our background. And then click nyo po itong tools. Tapos crop. So ang pipiliin natin ito ay 16:9 kasi this is the ratio of YouTube, 16:9. Tapos check. Pag gusto nyong lagyan ng border guys, actually pwede po. You may proceed here sa draw. Tapos click nyo po itong may square at may circle. Ito. Tapos piliin nyo lang po itong box. Tapos adjust. Okay, you may adjust. Okay. Tapos you may draw it here. Like so for example, like that. Okay? Tapos check. Tapos next guys is mag-upload tayo ngayon ng picture from our gallery para edit natin dito sa background natin. Okay? So add photo. So mamili tayo ng photo. Ayan. So like so for example guys, that one. Okay? So ngayon po ang gagawin natin guys ay ika-cut out natin. So, cut out. Tapos, you may choose para hindi kayo mahirapan. So, click nyo lang po yung ito. Icon na yan. Para hindi kayo mahirapan kasi automatic na yan guys. Ayan, okay. So, as you can see, so, na yung pinaka-picture. Save. Oh, yan, okay. So, tapos, adjust natin. Tapos ilalagay natin to guys dito sa gilid.
So ayun guys, lalagyan natin ng effect itong picture. So kung gusto niyo yung lagyan ng highlight, pwede po. So paano gawin yan? Hit nyo lang po itong brush. So guys, so after nyong ma-highlight yung picture guys, actually, kung gusto nyong lagyan ng other effects po, so you may choose here. After this one guys, so proceed tayo sa photo. So first is i-ano natin, save muna natin tong picture. So ang next natin gawin guys ay mag-edit tayo sa photo. Then maglagay tayo ng text. Okay? Black. Tapos shadow is that one. Okay? Ayan, how I edit. Next is okay. So guys, how I edit my thumbnails. Okay? So guys, kung gusto niyo pong lagyan ng logo ng pic art at ng photo, so pwede niyo lagyan sa baba. So paano 'yan? Save na natin 'yan. Save. Okay guys, so back tayo sa pic art. Hanapin natin yung picture na 'yun. Ayan. Okay. Tapos guys, mag-add lang kayo ng picture. Add photo. Okay. So, ayan guys. So, ayan tapos na tayo guys. So, ganun lang kabilis mag-edit ng YouTube thumbnail sa photo and pic art. Then, save. So, ayan guys. So, ganun lang ka-basic or kadali mag-edit ng YouTube thumbnails. So, gamit ang pic art at ang photo. So, hopefully, ma-apply nyo po sa mga channels ninyo. And, guys, please support my channel and click the bell para update ka sa mga next videos na upload ko.
And most especially, magtulungan tayo guys dito sa YouTube. So maraming salamat.